Mayong gabi mga tanong. Welcome to my YouTube channel. Please subscribe, like and share. Ha? Sige matalon na, matalon na. Kuan na. Magsigal dito sa kadalagay. Kuan na kailangan. Salon huwag na puhon. Lahi na po. Trabaho on ba kayo? Hindit mag-advance na trabaho. Mayong gabi guys. Okay. Magpumantawag si DTR. Hindi ka ugma po. Nauna na po yung abot. Di na kalukan. Hindi na problema ba? Ito na. Tiwas na ba? Nauni ka ng ikaltay sa kaya ang plan. Malay ka lang. Cuma dyan yung tunang dyan yung sticker. Yung magtanong ito. Ini para sa auditor o para sa accounting.
Finish.